Gusto mo ba bumili ng cake pero wala kang budget? Bonk, Gusto mo ba gumawa pero di ka marunong mag-bake at wala kang oven? bonk. Huwag kang mag-alala dahil ang recipe natin today ay ang sagot sa world peace. Sa problema mo. Gagawa tayo ng masarap na cake na hindi mo kailangan i-bake at hindi rin kailangan ng oven. Higit sa lahat, gamit lamang ang dalawang sangkap. Pero bago yan, ako nga pala si Maki, ang inhinyerong mahilig magluto at oo na, mahilig din po kumain. Ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan ako sa isa na namang masayang pagluluto. Bago tayo magluto, i-click sa ibaba ang subscribe button and notification bell para lagi kang updated tuwing may bago tayong recipe. Para sa ating recipe, gagamit tayo ng 10 pieces of Fudgee Barr, yung Macapuno flavor. Ang una natin gagawin, syempre tanggalin muna yung foil or yung packaging ng ating Fudgee Barr unless gusto mo siyang kainin. Pwede rin naman tayong gumamit ng any flavors kagaya ng chocolate or dark chocolates. Pero this time, nire-recommend ko na gamitin muna natin ang Macapuno dahil talagang perfect siya para sa recipe na ito. Pag natanggal na lahat ng packaging ng ating Fudgee Barr, sunod naman nating tatanggalin syempre ang paper liners sa ilalim nito. Bonk. Or pwede rin namang hindi na natin tanggalin. Laman tiyan din naman, no? Bonk. Naalala ko tuloy nung bata ko. Akala ko pwedeng kainin yung papel sa ilalim ng siopaw. Bonk. Masarap din naman kasi. Well, kidding aside, sobrang dali ng recipe natin for today. Hindi kailangan ng oven and expert skill sa pagbibake. Kailangan mo lang ay Fudgee Barr na nabibili dyan sa kanto. Dyan kay Aling Nena. Bonk. Pag natanggal na ang lahat ng paper liners, sisimulan na natin hiwain ang ating Fudgee Bars. Hihiwain natin ito ng pa-vertical at pahiga. Bonk. Yung Fudgee Bars ha, hindi yung iniisip mo. Expect lang din natin na magiging messy ang paghihiwa ng ating Fudgee Bars. Kasi nga, sadyang moist ang mga Fudgee Bars. Siguraduhin lang natin na gumamit tayo ng matalas na kutsilyo para maiwasang madurog ang Fudgee Bars. Para mapadali din ang ating paghihiwa. Set aside lang muna natin ang mga nahiwa natin na Fudgee Bars at gagawa tayo ng cream. Gagamit tayo ng isang lata ng Kremdensada. Mabibili ito sa mga supermarkets o kaya sa mga maliliit na grocery store. Isiguraduhin lang natin na ang gagamitin natin na Kremdensada ay na-chill natin overnight dahil mahihirapan tayo mag-whip pag room temperature lang. Baka hindi rin magdoble ang size nito pag hindi chilled. Ganito ang itsura ng Kremdensada na chilled overnight. Na pag sinalin mo, buo-buo na puti ang lalabas. Bonk. Kasi nga galing sa rep. Ikaw Gamit ang electric hand mixer, i-whip ang Kremdensada ng about 10 to 15 minutes at maximum speed. After 5 minutes, makikita natin na nagdoble na ang volume ng cream. Ituloy lang ang pag-whip for additional of 5 to 10 minutes hanggang maging consistent ang ating cream. Kapag okay na ang cream, kumuha ng rectangular pan para maging lagayan ng ating cake. Ilagay ang mga slice ng Fudgee Bars sa ating pan. Ito ang magiging first layer ng ating cake. After nyan, i-press ang Fudgee Bars sa ating pan. Pero, bakit nga ba kailangan i-press? Bonk. Kasi nga, wala lang po. Bonk. Trip-trip lang. Baka ang sarap-sarap silin eh.
Kapag naiayos na ang first layer ng Fudgee Bars, ilagay ang kalahati ng Kremdensada cream at ikalat ito ng mabuti. Next, ilagay ang remaining na slice ng Fudgee Bars. Ito ang magiging second layer ng ating cake. After i-arrange ang second layer, buhos ang remaining kremdensada sa ating cake. Ngayon naman, gagawa tayo ng madaling toppings para sa ating cake para magkaroon ng design at extra flavor ang ating cake. Uulitin ko optional lang po. Baka may magsabi na naman dyan sa comment, akala ko ba 2 ingredients lang? Aba, gigil mo talaga siya ko eh. Joke lang po. Ang paraan na ito, ang pinakamadali sa pag-toppings at pag-design ng ating cake. Ikalat lang ang tinunaw na coffee powder sa ibabaw ng ating cake. Then, gumamit ng toothpick para lagyan ng design ang ating cake. Siguraduhin lang na hindi gamit ang toothpick Ew. I-refrigerate overnight or at least 8 hours ang ating nagawang cake. And tada! Nakagawa na tayo ng masarap na cake. Sinong mag-aakala na mura at 2 sangkap lamang ang cake na ito? O diba? Ang dali lang gawin ng cake na ito. At siguradong magugustuhan ito ng pamilya mo, ng tropa, o kaya ng kakilala mo. At syempre ng iyong jowa. Disclaimer lang po masarap ang cake na ito. Kaso may katamisan na pwedeng hindi swak sa panlasa ng iba. Pero mas masarap ito kung isasabay sa kape o di kaya naman tsaa habang umuulan at kapiling ka. Kung nagustuhan mo ang ating recipe, huwag ka nang mag-subscribe, huwag ka na din mag-like, at huwag ka na din mag-comment. Nani? Baka naman.